Okay, so ayan, magandang uh, hapon po sa inyong lahat mga mga madam sir, mga boss. Ayan, so andito po kami ngayon sa bayan pao ng Lupau at meron po kaming uh, ipapakita po sa inyo na property po dito na ito po ay uh, pwedeng gawing residential, pwedeng farm den o residential farm lot. Yun na na yung sabihin natin sa farm na ito. So, ah uh, itong property po na ito ay meron pong sukat na 3,095 square meter. Uh, boss! Ilan yung sukat na hektaryan nito? Ay yung sukat niya? 3,095. Uh, 3,095. square meter po ito. Dito po sa bayan ng lupaw. At ang presyo po niya is 1.1 uh, million. All in na daw po yun hanggang sa ma-transfer po yung title sa pangalan po nyo. So, uh, sa so 1.1 wala na po kayong uh, alalahanin doon. Wala na kayong babayarang transfer of title. Wala kayong babayarang didum sale. At... Uh, hindi na po ipaparelocate dahil ito po ay narelocate, narelocate na po ito narelocate survey may subdivision plan na rin po ito hawak na rin po namin yung kanyang subdivision plan dahil ang kabuang area po nito ay 6,000 so 3,000 lang po yung uh, uh binibenta at uh, uh, yung dati yung nakabili po nito na ay um, nga po 3,000 square meter yung nabili po niya tapos yung kabuuan ay 6,000 pero meron na po itong uh, subdivision na uh, Plan o approved plan na galing po sa TNR. Uh, po So, 3,000 square meter. Uh, along ano po ito? Uh, road. Ayan po. Tapos, uh, mga sa 300 meters po siguro ang layo po niya sa Barangay Cemented Road. Sa Palenque siguro nasa mga um, 10 minutes driving papunta po rito sa property. So ito po ay meron pong uh, tatlong puno ng mangga. Ito po yung unang mangga. At uh, pangalawa. At ikatlo po, po yung nasa ibang So itong property po na to ay meron pong uh, poste po ng bakot. Wala, wala nga lang pong nilagay na kahit hagwar uh, o bobber man lang sana. Pero dahil daw po ang nilagay po nila ganito plastic. Kaso nga lang po nasira na. Kaya ah, mas magandang ilagay po dito sana yun nga po yung uh, kahit uh, hog wire or bob wire po kaya maganda po dito di, di, di nyo na kailangan mag, magpalagay ng uh, concrete post dahil ito nga po sabi ko uh, naka bakal na po yung ano nya yung uh, poste po na paglalagyan po ng uh, kunyari bob wire o hog wire po ilalagay so ang source of water po dito deep well nawasa okay deep well nawasa pwedeng deep well pwedeng nawasa po ang power line andyan lang po yung power line Uh, internet connection ayun din yung internet connection doon lang din po yung connect, uh, pagkakabitan kaya maganda po itong property nito pang residential at may konting farm yun po ang maganda dito uh, at sa mga naghahanap po ng uh, malit lang po na property kagaya po nito 3,095 square meter lang po at uh, pang pwedeng pang vacation nyo lang o pang retirement nyo or investment pwedeng pwede po itong property na ito so ang, uh, style ko ng property na ito ay meron pong pahili uh, pa type po siya para siyang rice terraces kung titingnan dito ayun po tapos yung frontage po niya pala simula dun sa may bakal po dun hanggang dun sa may kahoy po na yun siguro na sa mga mahigit 50 po yung frontage po nito. Ayan, so andyan na yung mga ibang kasama ko. Meron silang kasamang uh, prospect buyer po ngayon. Na titingin po sa property po na to. Pero kinuha ko na rin po ng vlog. Para in case po kung ano may yung pag-usapan nila ay at least, um, ano po, may pakita ko pa rin po sa inyo kung, kung tinanong nyo po kung available pa or hindi na at least masasabi ko po sa inyo. Pero at least may pakita ko rin po yung uh, property po na sa inyo to. So, hindi po nakakatakot dahil may makabahay na po dyan, may bahay po dyan, may bahay po dyan at uh, ayan may mga kabahay na po dyan yan. so maganda itong property po na ito uh, ulitin ko po ito nga po ay uh, 3,095 square meter ang pursue po niya is 1.1 million all in na po yun hanggang sa matransfer po yung title sa pangalan niya po so mayroon pang mga maho, isang mahogany tapos yun po yung anong boundary yan yun po yung boundary parun po siya yan so maganda itong property na ito Uh, at yun nga po ulitin ko po ito po ay uh, titled property po ito 6,000 yung nakalagay sa titulo yun nga po 3,090 square meter lang po yung binabenta at meron po itong approved plan so, uh, in, ready to transfer na po pag na transfer na po sa pangalan nyo po ay 3,095 na po yung may lalagay po sa title tapos yung the rest po matitira ay may ipapangalan pa rin po sa, sa dating uh, nakapangalan sa title po, Ayan. Okay po. so maganda yung property na ito. May power line, source of water, deep well, tsaka nawasa. Meron pong tubo po dyan para sa deep well. Ayan po. So, yan po yung isang mangga. At ito rin po yung uh, isang mangga pa sa gitna at meron pong mangga doon sa harap. So, tatlo yung mangga nya na silungan po, kung saka po na kayo po makapili. Ayan. So, pwede maglaga magalaga din mga kambing po dito, mga manok. Ayan, pwede pwede po. Ayan. So, Pakita ka rin po sa inyo ibang mga part pa po ng property na ito. <laughs> so maganda dito. Tignan oh. mo yung style lang ng lupa. Para siyang rice terraces kung titignan ko. Ayan. Kung may ibang katunungan pa po, po kayo regarding po sa property na ito, tawag lang po kayo sa akin para uh, matanong ko, masag masagot ko po yung katanungan nyo. And then, um, kung ano po yung ano nyo po, kung gusto nyo mag-viewing, mag-schedule lang po kayo ng viewing para masamahan po namin dito. So hanggang dito po 'yung boundary sa part na 'yon. Ayan. Okay. Ayan. So hanggang dito po muna at maraming salamat po sa inyo lahat at God bless po.